Now we look at the identities when it comes to the draft. Blue side win rate here for Aurora is 100% Wolf. Grabe. And now they're starting off the draft, banning out the Hilda and Eve. Wow, okay. So, ang mga priorities na nakita natin from the previous series was the Claude as well as the Sora. But particularly dito sa Aurora versus Falcons, magkakaroon na ng Valentina factor. So, I'm sure that this is the hero na pag-agawa ng dalawang teams. You wouldn't give that to Haji kasi ito isa sa mga priority heroes na rin ni Haji. Lalo na Eve and Jushin out, it means na biglang tumaas lalo yung emphasis dun sa pagkuha ng Valentina. Tataas ngayon yung demand when it comes to the prioritization nga. Plus, dito siguro natin expect pa rin yung Sora rising up here onto the side lane or pwede nga sa gold lane here for both of our teams. But now, looking at the bans, still, ito yung mga kailangan i-capitalize sila, master the basic. Also eliminating the Guinevere para sa game number 1 natin. Mukhang makakalusot yung Valentina. Matagal na natin inaasam to no, kay Yue. Kahapon surprisingly ay nagamit at nakuha ng Aurora. At nakita naman natin yung matinding performance ni Valentina ni Yue. So baka makita uli natin to kung hindi ipaprayo kasi may mga Sora pa. At napakaganda, sobrang safe ng Valen. Ay, wala na. Anong sinasabi mong safe? Bura. Okay, i-rewind na. Okay, wala na yung Valen. Ni-rewind na po namin. Pero ano ba yung hindi nila pwede i-rewind at pakawalan dito, Wolf, ko sa Valen? Claude and Sora, mga Still, options no? dito. Kaso nga lang, tingin ko yung Aurora hindi masyadong concerned dun sa gold lane nila because they still have Harith and Carry sa kanilang choices. Kaso open din yung Baxia, which I feel like is also a very strong hero, lalo na pag i-consider natin yung factor ng isang Sora. Parang ito yata yung mga moments na pwede mong ibigay yung Sora, kunin mo yung Baxia as your priority here for Aurora. Especially dahil alam naman nating paborito din nilang yan gamitin. So between Sora and Baxia lang ang pagpipila dito ng Rora. Ayun. Okay. It's going to be the Baxia here. Most likely onto the jungler side here for Demon Kite. And noting na expanding river, di ba? Magaling sila mag-play around on facing then playing around doon sa pag-extend ng mga Turtle or Lord Dance. Farsa and Claude ang mga options dito para sa Falcons. Pwede, no? Ang benefit ng pagkuha ng Claude, hindi siya madaling habulin ng isang backshot at madami kang damage output. There's also that carry na gusto mong i-advance dito kung ikaw ay Falcons para at least meron ka pa match dun sa Harith. Although, tingin ko itong Aurora hindi na mag-Harith kasi nag-backsha na sila. So, most likely, Claude or Carry yung kanilang pipiliin. Leomord. And that should be Claude o Sora. Cloud ni Sora. Cloud. Ayan. Okay. Still, the Sora not being let go here para sa Team Falcons. Ngayon, babalik tayo doon sa angulo na Claude Carry ay option pa rin para kay Doming Kite. Not necessarily nasabihin naman natin na maubusan siya si mention pero nalimit yung Harith pick. Open yung Freya. Okay. Kaso nga lang, since nag-back siya ka ng if you're Aurora, baka hindi ka na mag-Freya dito. You're expecting that Freya to be the third pick para sa Falcons. Ipipick up na pagsasamay ng Sora and Freya. That looks so familiar from M7. Leomord Freya din, napakalakas na combination. So kailangan mo talaga ng hard carry. Hindi nila ile-let go yun, Wolf. Yep. At least kumuha sila dito ng DPS nila no, with Scaling. scaling din. Kailangan nilang partner na yan. Especially na more on the utility side nga si Demon Kite. So what is your answer sa isang Freya kung ikaw ay Team Falcons? Sa ngayon, ang mga nagiging option na pang tapat sa Freya, yung mga Esmeralda, even yung carry, kino-consider din, pwede. Not sure if inclined ng Falcons na kumuha ng Yi Sun-shin para kay Doming in that scenario. Meron din mga players na gusto ang Harith. Although Freya kasi talagang one-sided siya in favor of that Freya. Pero Falcons, madami naman sila siguro pa potential dito para kay Super Marco. Kung ano yung magiging matchup niya. Kasi we're assuming talaga na good lane pa rin ng Freya so far. And now, they double down on the carry. Not letting go nga na gusto nila mas more unfair fight nga dahil napakalakas talaga na Freya when it comes to the laning. But now, pagdating naman sa attacking onto other roles dito, we see the XP and the roam still open here para sa Aurora. Ang daming open dito. May mga ka-lead option pa. Actually, ang magkabilang kupunan. Even, feeling ko Hilda para sa Falcons ay okay. Sa Rora kasi kailangan nila ng setup eh. With the Freya, siguro meron silang option ng Cho
and Khalid. oo, oo. Cho and Khalid yung kanila para kay Knowing Light, di ba? Light. Grok pa. The Grok. Ay, wala pala. Indeed. Wala pala. Oh, it was first ban. First ban agad nila Coach Moody eh. So, hindi nila gustong tumahak doon sa landas na yon. But Harit is also considered here for the ban ng Team Falcons. Pwede nga naman kasing maging XP itong Freya. Oo. Magiging option para sa Aurora. Falcons respecting that fact. So ibibigay nila yung Claude. Likely, okay na tong Harith. They're gonna be fine with just the Harith ban. Most likely din mag-focus na sila sa light hero like the Cho na pwedeng maging problema para sa kanilang mga setup heroes. And now, para naman sa Aurora, ang kanilang consider na bans is onto the mid lane na pagtapat dito sa Kimi. So Zetyan as well as... Oh, hindi. Glue ang kanilang pipiliin. Wala nga naman din sila kasing pangtunaw sa glue. Oo. Tsaka nakita natin kahapon, nung isang araw ata, no, ang Falcons ay gumamit din ng glue, roam, no, para dito kay Owen. So, at saka ang hirap din kung iisipin mo, no, yung back siya na sasaniba ng glue or even itong Freya na sasaniba ng glue. Yep. Ngayon, pwede uli magtanggal, I think, ng marksman or gold lane. Dito si Coach Moody. Parang i-force na nila itong Freya na gold, no? Kung sakali man, okay lang naman na option yun for Aurora. But rather here, para sa Team Falcons, they saw through the chip na pwede nga kasi padala, clear lang, tapos balik Freya. agad here si Freya. Yeah. Chip Freya na makating duo nga naman eventually para dito sa Aurora. So, tingin ko ang Falcons, mas magandang idea dito, ikunin na lang yung kanilang roamer as their fourth pick. We have for Falcons, meron silang Cho ni Ogwen para may combo doon sa carry eventually. O kaya naman, hanap na lang din sila ng isang frontliner. Hilda comes to mind. Yun nga lang, yung backshot na may anti-heal. Ang laking bagay dun sa isang Hilda. That's also eliminating the factor of the potential high loss din mula dito sa Falcons. So I think they're really left with just the Cho. At pag naban yung Cho, sila mahirapan. Yep, if you're Falcons, you really have to pick the Cho ngayon. So, Ayun nga, yung nakita nating angulo here, because of the backshot prior pick here for Aurora, ang dami tuloy na checkmate na pwede sanang hero here for Team Falcons. As you mentioned, yung Show talaga yung naiisip ko na second engage here, especially na meron naman na silang Sora that I'm assuming is onto the XP na. Lalo't may carry for Super Marco. So, next best option is go for the pick-off here. Isolation plays here for Team Falcons. Yung gatot ba ayos din? for protection, yes. Wala lang siyang direct na combination. So that is Kalea. Ganun din naman. Yung same ano lang. Same idea with it, like the show. Yep. So, At yung Aurora ngayon na pwede magkatot. kasi necessarily mean na pang-hold, tapos follow-up ni Doming, kahit ang hirap gumalaw kung ikaw ang Team Falcons. Oo, no. And you would want the kind of engage for Aurora. At option yun sa hero pool currently ni Light, di ba? Hylos, Gatot. Ano pa ba? Against, I think yung Gatot Kacha yung best option para sa Aurora. Pwede din sila mag-Joe. Magandang combination with the Kimi. Ang bilis din nila mag-clear kung sakali. Yun nga lang, hindi enough yung pang-pigil nila dito sa Leomord kung sakali. It's not reliable din naman na masisipan nila all the time itong si... makontrol nila with the taunt. I mean, itong si Leomord with the Gatot Kacha. But the Cho will allow them to have an option. They need sustain here kung sakali. And the way to go is going to be the Gatot Kacha. Sabay last pick lapo here para kay Edward. Yep. So, gold lane Frey up against the carry. Ang Falcons maghanap din ng XP na pagtatapat dito sa Frey, sa Lapu-Lapu. Yep. Yung mid lane din nila ay missing pa para kay Haji dito, Wolf. I feel Zetyan ang natira. Zetyan. Maganda. Fireside din naman. Fireside Kalea, classic combo. Yep. Kung sakali, para yung instant burst, AoE is present there para kay Haji. But now they're Or also... Valier. Thinking over, yeah. Nagpakita na nga pala dito ang Valier sa MPL. Ang kakaiba na talaga yung combo ng Valier tsaka Kalea kasi parang walang instant, disconnect. Oo, kasi tinutulak mo. Kadita, kung Pares tubig. para... Maganda rin naman yun na combo actually. Hey, back. They just go for the Farsa. Very standard dito mula sa side ng Falcons. Okay, more on the traditional approach nga para sa Team Falcons. Looking in their final pick at super fans, baka gusto nyong manalo ng 1,000 MLBB Diamonds. Ang kailangan mo lang gawin ay predict ang ating match winner correctly and you could scan the QR code to know more and to learn more. Yan, no. Scan nyo na yan. Baka scan pa ng iba yan. Paunahan na yan. At nanguna na rin sa ating super fan prediction
ang Aurora with 76%. Grabe naman. Malaki-laki ang din nagiging difference dito ng boto ng super fans. If you're a supporter, Team Falcons, this is also the time para ipakita ang inyong suporta. At papakita rin natin ngayon naging adjustment onto the draft index din ng ating mga heroes here, Wolf. Interesting, no? Maganda yung naging unang 3 picks para sa dalawang teams. Kailangan lang din doon pag-uwi ng Aurora yung kanilang last 2 picks with this Gatot Kacha at Lapu-Lapu. Very mid-game centric para sa Aurora. Napakalakas sila sa early to the mid-game kumpara sa composition na nakita natin ngayon sa Falcons. Kung aabot ang Falcons sa late game, kaya tunawin ng carry ang mga heroes nila. But the question is, can they get to that point? Let's see kung ganyan nga ba ang magiging situation as we move forward dito sa first game ng ating match number 2 for Superfan Sunday. And Aurora taking in charge doon sa may bandang mid lane. And Ogwen just going in, soaking up most of the damages dito, Burrito. No, maganda naman dyan sa sa hero na meron si Ogwen, yung Surge of Life eh. So kahit mabawas-bawasan siya, may way siya para makasurvive nang hindi umuwi. Babalik pa rin eh, no? Babalik. Wait lang. Light! Okay. Ay napuruhan na kagad at sumisilip-silip ang Falcons. Nakuha pa rin naman ng Rora yung Little Wonder. Yeah, and even the protect onto Yue there. Grabe rin yung pagsama ron nila Demon Kite. But mid lane, agang punish nito. Yun nga, namatay kaagad itong si Light. Nagamit pa niya actually yung Revitalize. First death for Aurora. It's very, very interesting kung paano nangyari. Di natin kasi nakita yung full action how that happened. For sure, napakalaking bagay niyan para dito sa Farsa. Sinabi din natin kung gano'ng importante yung river control for 2 teams. And Falcons having that advantage sa isang Gatot Kacha is really good. Kung sa Gatot Kacha player myself, napakalaking bagay talaga na mapatay ka sa early. Pero ngayon, si Kyle, early game pa lang ang dalaw nila Kyle. Tinawag na rin si Barbell. Oo, napa-Phantom Steed. Kung iisipin mo, pwede pa namang umabot yan. Yung cooldown yan sa unang pagong. Normally naman, pinapatagal pa yan. Papa-level 4 pa yung roam. Or pwede rin dumalaw agad sa ibang mga linya. Which is what Team Falcons is also doing. As you mentioned, later ready na naman yung ultimate dito para kay Kyle. Super Marco and Doming Kite. Even reaching the second tower agad dito na Team Falcons. Bakbakan kagad yung ating mga gold laner na pinag-uusapan kanina. Pero parang bumaba at ang buhay doon ni Doming Kite. So kailangan niya umuwi. At ngayon, hindi uuwi ang mga members dito ng Team Falcons as they eye out the first turtle. Nandun yung Starlam Beam na manggaling dito kay Yue. Dancing around the turtle as they go. Tumalo na si Owen, gagawin yung ultimate ni Yue. Bringer from Haji and Edward ay nakakuha na rin. Kayang nakpatay. Si Flap TC tumatakbo na. Hahabol pa sana dito ang Rora. Pero sabi nila hindi, huwag tayo magbasim. Kunin na lang natin yung mga farms na nasa paligid. Okay, sudden change for Aurora. Turtle and a kill for Edward. Unfortunately para sa Falcons, pumalag sila ng walang available na mga stuns sa kanila. Even Flap, hindi rin perfecto yung initiation na doon. Ito na yung kontra. Yun na, abutan! Oh my goodness! Early dive mula dito sa Aurora. And that's how they contain Flap. According nga sa Infinix Keys to Victory natin, kailangan talaga nilang bantayan at pagigihan yung bantay kay Flap. Nakita yung si Edward muna yung nauna para ma-misposition doon si Flap. The 3-pronged attack mula sa Aurora, wala talagang takas yung Sora doon. Kahit denive na ka ng mga members ng Aurora. Oh no. Oh no. Ipit ata dito si Kyle at siya ata ang unang magiging biktima ng Sky Piercer. Ni Uwe, pero si Edward ang nakakuha na ng unang kill. Open ay mamamaalam din. Don't try this at home. Early game. Early Sky Piercer para kay Uwe. And right on cue, early to mid-facing, sinisimulan agad ngayon ng Aurora. 2,000 gold lead para sa Aurora dahil sa kanilang mga rotations once again. Isa na naman. Tatlo ulit. A 3-pronged attack. This time against Super Marco, but with the flicker. Yan natin kung makakatakas nga ba siya. Medyo tricky to nakakakuha ng gold plating dito. Sila Yue and Doming Kite. And Aurora naman, alam na nila kung paano ang magiging desisyon nila dito sa pag-ikot. Si Edward, pwede nga nilang pabayaan yan. Nagkataon lang talaga dun sa taas ay galing na rin ang Aurora, kaya denive na nila itong si Flap para hindi sayang yung ikot. Pero may 1v1 na magaganap dito sa may top lane. Habang 12 segundo para doon sa ikalawang pagong. At super hyper-efficient ngayon ng Aurora when it comes to capitalizing yung roam around the map. Kuha man yan ng turtle, plus eyeing out yung mga waves. And now, even before the turtle response, nakaready na agad sila Edward. At i-clear na mabilisan ng mid lane. Nagsisimula na sila dito sa pagong at wala tayong nakikitang signs
mula dito sa Team Falcons na magko-contest sila. Sobrang bilis nilang makuha yung objective dito, Wolf. Yep. To the point na hindi man lang pinapapawisan agad dito ang Aurora. Sabay baba tayo. Ayan, nasa ibabang bahagi ay dive na rin! Super bakbak ang kanilang pinuntahan. Pero nakatakas din mula doon sa ulo ng unit flicker. Para kay Hadiel, di mo kayo nakakuha na Doming ay tutumpa. Super bakbak with a kill. Grabe yung palitan. Sudden change, Al Falcons makakuha ng 2. And we know that yung Aurora, nafe-feel nila na yung strength ng kanilang composition ay nasa early game. Kaya naman, diniin nila yung aggression dun sa may bottom lane. Yung nga lang, nag-overextend sila. Because of that, Super Marco 1-0-1 with just that flicker play. At syempre, yung kontra nila, Ogwen. Demon kahit ang sagot niya, mag-invade ng orange buff. At successful yung kanyang mission. And Aurora still getting some gold. At sinasabi natin na kanilang mga cross-map trades. Kung sakaling matalo sila sa kabilang side, hahanap yung ibang miyembro nila ng panalo dun sa other side. That's why they maintained your lead nila, 2.5k. Ganun naman muna talaga sa umpisa. Magatiis para dito sa Team Falcons. Meanwhile, sisilipin natin ang ating Infinix Handcam using the GT Series, the official gaming phone of FPL Philippines Season 17. At Aurora mismo, outplaying na ba yung nangyayari? Tore muna ang inuuna dito ni Doming kahit ngayon. Pagkakataon na ata ng Aurora Uy, sumunod na si dive! Edward! 5 miyembro kagad mula sa Aurora Gaming Philippines. Ang dumayag doon sa second turret ng Falcons. Boy pa rin naman ang 5 para sa kanila. Edward ay tikan ng mamatay sa naging action na yon. Ligtas pa rin naman ang Falcons at ang Rora. Grabe yung tapang ng Falcons. So nakikipagsabayan na sila 5 sa 5 sa Aurora. And they know na kailangan nilang depensahan yung bottom lane. Yun nga lang yung Aurora. Maganda yung ipinakita dun sa pag-push na yun with Doming kahit nandun na sa ilalim ng Torre, mas pinokus lang niya yung pag-wall sa Torre para kung sakali na ang Falcons ay pumalag, mas makakalamang nga naman sila. Buti na lang para sa Falcons, there was a really good heads up play mula kay Flap na instead na hatakin niya yung mga members ng Aurora, ginamit na lang niya yung kanyang mga mobility skills para umout at pumunta doon sa kanyang sariling Torre, keeping most of the members of Falcons alive. Kaso nga lang, napushan pa rin sila ng Aurora. It's all about eliminating yung opportunity para sa Aurora nga. Naka-outmaneuver, pero ito na naman tayo. 3 Street Turtles, by the way, ang makukuha dito nila Demon Kite. They're eyeing out the mid lane. At may namumong tension dito. 5 miyembro din ng Team Falcons ang nagre-react burrito. Si Light nag-aabang. Adjuton ay tumama. Nakita! Dadive na rin din si Demon Kite, ma-flicker na. What? Kaya lang nandun din yung combo. Ogwen, nabit-bet itong si Demon Kite. Pero hindi auto-support yung damage nila. Sinalo lamang dito. AOG! Tinamaan lang ito si Ogwen. Free hit si Super Makma. Nakuha na si Yue ng isang kill. Edward ay dumive na rin. Andito na yung Phantom Steed ni Kyle! At nakakuha na rin siya ng kill. Pero siya ang pupupugin ng mga member dito. Aurora Gaming Philippines. Demon Kite na kill. Hindi pa tapos, oh! Hindi pa tapos ang bakbakan. 3 duguan, 3 namatay para sa Falcons habang 2 naman sa Aurora. Nakita natin yung pag-dive ulit ng Aurora and the juggle doon sa may Torre. Nagpapalitan kung sino yung aatake ng Torre. Even si Yue. Some damage mula doon sa Torre. Nakita natin yung dive mula sa Aurora. Napakaganda ng execution. Yeah. And the fact that they're taking advantage nung kanilang early game potential. Sinabi natin na ang power spike para sa Aurora ay etong time na to. At yun nga yung nakita natin. Ayun, oh. Look at this dive going in. Nauna muna si Doming tapos mag-out. Tapos itong si Yue naman yung makikita natin tinatangke yung damage ng Torre. 3 pala. Actually, tinanggap niya doon. Whereas ito nung ibang members ng Aurora sa next target na yung hinanap. Kaya naman, itong aggression na nakita natin mula sa kanilang composition ay nagpe-pay off 3.7k in their favor. That was a calculated risk. Even tanking nga yung tower dito para sa Aurora. And as we mentioned nga, maganda yung nagiging synergy dito ng pasok ni Edward. And then Light naman, finishing it off with the AOG. Traction pulse ay maiiwasan dito ng Team Falcons. Pero pumupuro talaga sila dito sa orange buff. Oo, hindi nila maiwasan yung dive dito ng Aurora. 5 laban sa 5 na naman ata magaganap. Nakuha pa rin naman ni Kyle yung orange. At 5 segundo para dito sa Lord. Yep, a learning opportunity yun for Team Falcons. They've realized na kapag ready yung mga skillset dito ng Aurora, that is not yet the time para mag-pop off din sila. Pero sakto naman, magpa-pop off na yung unang Lord ng laban at sisimulan nito ng Aurora. Standing Rivers, nakita yung gano'n sila kabilis pumunta dito. Sa may Lord. At syempre, walang retry. Itong si Kyle. Oh my gosh. Papanoorin na lang nila o kaya naman mag-out na lang. This is their map. The Aurora map is expanding rivers na talagang nakita natin kung ano nila ine-exploit ang mapa na to. This is the beauty talaga na nakikita natin at na-appreciate yung paano pinaplan out ng mga teams. Nag-cater yung draft to the map itself. Nako-complement ngayon yung whole line of Aurora because of the mobility sa mapa. Pero ngayon, ang 14 Falcons, sila yung struggling na makakuha ng beat. Yan na naman, tingnan natin.
Sino ba makukuha dito? Tinawag na yung Phantom Whoop! Steed, AOG. Grabe. Pero siya ibibitin papunta dun sa Torre. Kaya lang mamamatay na rin si Flap! Ngayon ay makakatakas din ito si Kyle. Free hit na naman si Marco. Makmak. At si Demon kahit ay atras na rin, tagumpay ang pagbasag ng Torre sa may bottom. Pero meron pa rin namang aura itong Torre sa may bottom. Hindi ito magpa-pop at hindi sasabog. Reset muna ang i-call ng Aurora dahil malayo pa naman yung Lord. Okay, naman problema na ngayon na Team Falcons. Kahit may nakukuha sila, it took too much of them to tore down light as well para Rora. Sobrang tapang na ni Yue sa moment na to. Grabe. Alam niyang walang kayang umabot sa kanya. Wala. And with Light, sacrificing himself, nakakuha sila ng isang kill doon sa XP laner, sabay Torre doon sa may bottom lane. Oo. Tapos ito na si Doming, nagpupush siya sa may gitna. Okay, tinawag na rin si Barbial. And for Team Falcons, depensa muna. May gumugusto, may nag-aabang. Power protection sa ina-pop up na rin dito for Team Falcons. Raround 2 sila dito. Tingnan natin. Ang Aurora ngayon ay kukuha na ng mga farms against Falcons. Ang laki na ng lead dito ni Demon. Kahit 2,000 halos na. Inaangkin na nila lahat ng pwedeng farm sana ng Team Falcons. Looking at the items as well, it's safe to say sila na talaga ang may lead at may hawak ngayon, Wolf. This is their power spike. Maghihintay pa ng malayo ang Falcons. Siguro up until 18 minutes para at least makapalag dito sa Aurora. Siyempre, not counting the fact na may human error factor dito na potentially yun lang yung sigurong way May para ang margin. Falcons makakuha ng advantage sa oras na to ng laro. This is the composition of Aurora na mayroong mataas na power spike at 12 minutes. Pag nakuha nila yung kanilang mga 3 items at mga members ng Falcons, malayo pa. Even Demon, kahit nakita natin yan, malaki na yung lead when it comes to the XP. Level 11 lang. Grabe. Etong si Kyle. Grabe no, yung struggle talaga for Team Falcons. As you mentioned, mahaba pa ang tatahakin nila just to try and turn the tides into their favor. And ngayon, isa sa problema nila kasi laging nako-contain si Flap. That's a 0-4 onto Aurora. Oo nga eh. Even with the perfect setup, ay tila ba ang bilis na tutunaw dito for Aurora. Taas ang damage kasi ng Aurora kung iisipin mo eh. And Yue sobrang sulit na sulit niya. Yung early, yung first item Sky Piercer niya. Sky Piercer is the Diba, best talaga. tatlong stock na kaagad ng Sky Piercer ang kanyang nakuha. Sabay aagaw pa sila ng mga resources dito. 8 seconds para sa ikalawang Lord ng laban. Dahil ay magpapakita na. Aagaw na naman sila ng purple. Okay, pero it's no secret that Team Falcons is a kind of team na kayang tumangke ng mga 15k gold lead or 10k gold lead. They've shown that last season. Pero sa ngayon kasi ibang usapan, it's Aurora heading on to collision. Yung Wala. Lord, nirarush nila. Wala, hindi makalapit dito. Ipiforce na ata dito ng Falcons. Phantom Seed na gamit. Di mo Iba? kaya na-secure na yung Lord. Flicker from Haji. Pero may ibit ata dito si Whoop! Light! Sa patata yung damage dito ng Falcons. Kaya pa! Para tunawan dito si Light. Edward namatay na rin kagad. Flap as well. Wala ang mga XP laners. Ngayon nababa na buhay dito ni Light. Pero makakakuha pa rin si Yue ng isang kill. Magiging dalawa pa. 3-man down para sa Falcons at may Lord ng Aurora. Mamamablema sila ngayon sa depensa. Wolf, kaya pa ba nila munang extend to? Meron silang feather their strike kay Haji. It will take so much for the defense. Siguro magsasakripisyo sila ng 2 lanes. Hala. Yun yung mas maganda, or even 3. Oh! To keep themselves alive, kaso yun na. Naipit ng traction pulse mula kay Yue at sisimulan na nilang kunin ang game number 1. Aurora starting it at hot, taking the game 1 win laban sa Team Falcons. What a way to dominate laban sa pagsoar high ng Falcons.